Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Sinasabi mo, Titan Jello? Ang lakas ng pakiramdam ko, partner. Na ano? Pero mo nandun ako sa recording. Okay. Naka-earphone ako. Okay. Naka-earpods ba yun? Earphone? Gano'n. DJ, hindi alam yung difference. Hindi, naka-earpods ako. Okay, oh. Tapos nagsa-sound trip ako, tahimik talaga. Hindi ko tinitignan yung oras. Kasi parang may iniisip ako eh. Tapos? Biglang gumalaw yung katawan ko. Binuksan ko yung pinto, tumakbo ko dito. Talaga? Saktong papasok na pala tayo. Ang galing. Talaga? Maybe it's our internal connection. Wow. Ano, Internal connection. Binublutot mo yung ano, no. Uy, Titan! Hindi, magkapatid tayo dati. Yun nga eh. Pinag-iwalay lang tayo, no? Nakakainis yung magkapatid tayo. Nilabas tayong kambal ng mga nanay natin. Tapos pinag-iwalay tayo. Okay, anyway, hindi sila maniniwala. Nandito pa. Talaga? O, sige na. Mag-continue na tayo. And we're back. Kasama nyo pa rin DJ Raketera. DJ Titan Jello. And this is Mateo's Secret File. Si Mateo na naging kaibigan ang kanyang kaibigan na si Sarah. From best friends, naging lovers, naging mag-asawa at naging parents. So ngayon ay masaya naman sila getting by with the things happening in their lives. Kaya syempre, nagkakaroon talaga ng mga pagsubok sa buhay mag-asawa na hindi porke mag-best friend kayo, nagsimula kayo sa napaka-tibay at magandang pundasyon, magtutuloy-tuloy yun. Kailangan talaga na wini-work out nyo every single day at piliin yung isa't isa every single day. Tama. So ngayon, dude, pakinggan na muna natin yung mga kabisyo natin. Nag-share ng kanilang mga comment, thoughts, suggestions, and found factions. Ito sabi ni Joe Virtus Dazo. Naalala ko tuloy yung best friend ko. No comment na lang ako. Ano naman nung pabitin nito ni Jobert. Shoutout na lang po sa team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme Rojun Gabatino. Tingnan mo sa'yo, baka mamaya may message na naman yan sa'yo na iba. Eto pa, sabi ng ating kabisyo na si Sir Zach. DJ Rakin and DJ Jello, na-amaze ako sa storya ngayong gabing ito. Sana talaga ganyan mag-isip ang mga mag-aasawa. Hindi tulad na lang ng ibang nakikita ko o nababalitaan ko, konting problema lang, hiwalay na agad o cheat na agad. Dapat pag may problema, pag-usapan at piliin ang isa't isa every day. Yun lamang po from Sir Zach. Ito pa sabi ni DR, hindi sapat na pagmamahal lang ang pwede mong ibigay sa taong mahal mo. Kailangan din nila ng emotional support mula sa taong minamahal nila. Tulad ni Sarah na gusto lang naman niya ay ang emotional support ni Mateo. O baka hindi lang talaga napapansin ni Mateo na kailangan niya ng aruga, atensyon at pangungumusta. Hindi lang sa pinansyal na aspeto, kundi pati na rin sa mental at emosyonal na aspeto. Kasi nasa post-pregnancy pa siya nang isinilang niya yung anak nila. Totoo naman. Eto pa sabi ni Charles, happy for you sender kasi pinili niyo ang isa't isa, hoping na magtuloy-tuloy ang inyong pagmamahalan. Pero DJ Rocky, may kilala ko, no? DJ Jello, naging mag-BFFs, mag-jowa na sana, kaso natakot sa commitment. Kaso, ayun, may nabuo. Ay, iba namang storya to, mag-BFF, natakot sa commitment, tas may nakabuo.
Anyway, ito pa sabi ni Robert, suporta lang sa bawat isa. Walang lihiman ng sikreto at sabay-sabay ninyong harapin ang problema na kinaharap ninyo. Yan ang susi dyan para hindi masira ang binubuo ninyong pamilya. Mas mabuti na rin yung ginawa ng iyong misis na si Sarah na sabihin ang nararamdaman niya. At malay nyo naman talaga, kayo ang mismong endgame na. Sila naman, mukha naman. Ayun lang. Yun lang yung mga nag-comment na nakaabot dun sa oras natin. Alam mo, dude, ang sarap makapagbasa ng ganitong klaseng secret file. Yes. Parang sa panahon kasi ngayon, sobrang daming nagre-resort to cheating. To the point na pag may kulang sa relasyon o kaya naisip lang nila na gusto nila ng iba, parang boom, cheat na agad. Hindi mo lang pag-usapan, 'di ba? Pero ito, 'di ba, napakalinis. Napakapuro. Parang ganun. Ganun yung pagmamahal na nararamdaman ko dito sa mga taong to. Ikaw ba? Ako, natutuwa din ako sa kwento ngayon dahil pinakita nila dito yung lagi nating sinasabi na dapat piliin mo yung taong minamahal mo. Hindi lang sa masayang parte ng kwento ng buhay ninyo, kundi dun sa pinakapangit na parte ng kwento ng buhay ninyo. Oo. The ugly, the crooked. Lahat na ng libag. Diba? Dapat tanggap mo. Yes. Dapat maintindihan mo. Tsaka dude, alam mo, na-realize ko nga, na ang isang babae, pag dumadaan siya ng pregnancy, nag-iiba talaga yung katawan niya. Tama. Nag-iiba yung state ng pag-iisip niya. Tama. Kasi, hindi niya na magagawa yung mga nagagawa niya dati. Kung dati, nagiinom siya. Yes. Diba? Hindi na siya makakainom kasi nga, dala-dala niya yung anak ninyo. So kung dati, di ba tropa yung turingan nila dati, nagkumakain sila ng instant noodles. Malilimatahan yung pagkain niya ng instant noodles kahit favorite nilang dalawa yun. Bawal na. Bawal palaging mag-instant noodles kasi kailangan, syempre, di ba? Healthy food. Oh. Bawal ka sa masyadong sodium, ganyan. Oh. So yung mga naranasan mo dati, na parang normal mo namang gawain, biglang, di mo naman gagawa kasi nga may bata kang daladala. Tapos, kasunod pa niyan, yung iitim yung mga kilikili, singit-singitan, yung batok, ganyan. At syempre yung pagdagdag ng timbang na hindi na magkakasya yung mga damit, 'di ba? So imagine po ninyo kung ano yung nangyayaring transformation sa utak, sa sistema, sa pagkatao mismo nung isang babaeng nabuntis, 'di ba? Na isang misis na magiging nanay na. So madalas ang focus kasi ng other partner o nung mister, 'di ba? Yung bata na eh. Tama. Kumbaga parang, sige, ano yung bibigay natin para sa bata? Ano na yung lahat sa bata? Ganyan. So, nakakalimutan yung nanay. Kaya nga, dude, 'di ba, kapag meron tayong nakikitang video sa social media, tapos doon sa social media, ang laging pinapakita yung bata. Kakapanganak lang, tas puro bata yung pinapakita, tas parang, nasan yung bata? Ganun yung bungad agad ng mga bumibisita doon sa ospital. Dapat iba. Ano dapat? Nasaan yung nanay? Yan! Ako talaga. Ano? Pag ako nandun sa sitwasyon na yan, kidlatan man ako ng langit at lupa. Talaga? Oo. Hahanapin ko yung nanay. Talaga? Yung... Kumikidlat na dito, babe. Kumikidlat na sa buong Pilipinas! Oh, Lord, sorry! Hindi, totoo. Totoo ako. Ako pinramis ko to sa Panginoon. Ganito man ni John. Sinama mo na si Lord dito sa promise mo, ha? Hindi, totoo to. Pinramis ko to sa Panginoon. Sabi ko, ang anak kayang ibigay sa akin ng misis ko yan. Parang ang misis kasi pangalawang nanay mo yan. Ang nanay mo kapag nawala na, ang misis mo na ang kasama mo. Habang buhay. Habang buhay din . Diba? So dapat, hindi ka mag-focus lang sa bata. Dapat mag-focus ka dun sa nanay. Kasi siya yung nagbuhay ng 9 na buwan doon, naghirap sa lahat-lahat. Tapos hanapin mo lang yung bata, yung resulta. Oo. Hindi naghirap. Malay mo, hindi na umingi yung nanay.
Exactly. Di ba? Tsaka napakadelikadong sitwasyon yun, yung manganganak yung nanay. Hindi mo pa alam 50-50 yun, Yes. no? May mga iba hindi nakaka-survive sa pag-aanak, no? Para sa akin, mahalaga ang partner. Oo. So kapag dumating kayo sa punto na, yan na nga, magkakaroon na kayo ng anak, huwag niyong kakalimutan na kumustahin Tama. yung nanay. Tama. Alam mo, buti ka pa dude, di ba? Ganyan yung mental state mo. Hindi, natuto lang din. Kasi marami dyan na hindi ganun yung mental state na parang hindi, sige, bigay natin sa anak. To the point na nakakalimutan na yung asawa, yung mga misis nila, di ba? Parang dapat i-check nyo rin regularly yung mga misis ninyo nang sa gayon, di ba? Ma-prove nyo rin, di ba? Or hindi naman ma-prove, wala naman kailangang i-prove pero guiding or taking care of your child also means taking care of your wife. Yes. Alam mo, may nabasa akong libro. Ay, anong libro yan? Nako, wag mo nang alamin. Dahil mo naman tinatanong. Sasabihin ko na nga yung sinabi ko dun sa libro. Wag mo nang tanongin yung libro. O ano? Alam mo, sabi daw nila, para daw mas lumaki daw na maayos yung bata at maalagaan daw ng nanay, dapat daw yung mister inaalagaan yung nanay, hindi yung bata. Kasi kapag masaya yung nanay, maayos yung nanay, at minamahal siya ng tama, nabibigyan niya ng mas magandang pagmamahal din yung anak niya. Kasi wala siyang stress Kumbaga sa bata lang. Di, pagod ako sa anak natin. Di, ako bahala sa'yo. Ganun dapat. Kasi bilang tatay, alam mo dapat yung trabaho mo. Nabasa ko lang yun sa libro, ha? Anong libro nga yan? Ang galing niya, bibigyan kita. Pero alam mo, in line with that, dan sa sinabi mo, no? May naalala rin ako na nakita ko lang. Yeah, libro rin yan? Siguro sa libro din. Libro din? Oo. Pili ko book na ini-screenshot papuntang cellphone. Gano'n? Yung literal na yung pinicturan mo lang dahil sa libro. Parang gano'n. Meron lang ako nabasa na parang ang babae daw can multiply whatever you give her. So for example, binigyan mo siya ng 1,000, kaya na daw i-multiply yun. So kapag binigyan mo ang isang nanay o ang misis mo ng pagmamahal, i-multiply niya daw yun tenfold. Wow. Ganun daw ang isang babae. Kaya, diligan mo ng diligan. Parang iba yun. Diligan mo ng diligan, mister. Nang magbunga. Ay, hindi ganun yung gusto ko sabihin. Oo naman. Dilig na parang in-nurture mo siya. Yes. Diba? Kumbaga, in-nurture mo, alagaan mo. Tulad ng isang halaman, diba? O bulaklak na gusto mong i-bloom or ipa-blossom. Diba? Para mas kaakit-akit, mas maganda ang bunga. Ganon. So, wag nyo pong kakalimutan yung mga misis ninyo once na nanganak sila o habang nagbubuntis pa lamang sila. Tama. Galing, no? Mahalin nyo yung misis ninyo dahil sila yung magbibigay kulay sa tahanan ninyo. Naniniwala ka ba dun yung happy life, happy wife? Oo! Happy wife, happy life. Oo, totoo yun. Naniniwala ako dun. Talaga. Kasi Niratrat ka na ba ng... Hindi, yung nanay ko nakita ko kung gaano siya kasaya sa buhay niya kasi mabait yung daddy ko diba? So, happy life, happy wife, happy life. Totoo yan. Ganun naman yan So, bigay-bigay din kayo ng Huwag mo na kontrahin. Bigay-bigay kayo ng mga pagmamahal, pag-aaruga. Samahan nyo ng 10,000 pesos. Yan! Yung nanay ko, nawawala rin talaga yung niya, lagnat. Lalong-lalo na kapag ang tinatapal dun sa ulo. Yung 1,000. 10K dun. Ang taas ng temperatura, bumaba bigla. Oo. Gusto mo pagluto kita? Masakit yung likod. Tapos nung inabot ng tatay ko yung ATM card, ay, nawala, minasahe pa yung tatay ko.
Malupit, diba? Ay, nako. Sa mga gusto mo magbagi na nilang secrets, share to us, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa top secrets kasama pa rin DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Matea's Secret 5.